Po mga kabarakitok, yan ngayon po may ginagawa po kaming project dito po sa malapit lang po dito sa amin. Ito po ay ginagagawin po namin nga po ay kalye. Aalwan ko kasi slope po ito, medyo iis lang po ng konti para mas madaling makapasok po yung ating ating mga sasakyan para sa ito yung paggawa lang ho namin sa amin project po ng bako lang po ang amin. Itong gamit po namin, itong aming Komatsu PC78 po. Medyo iniisip lamang po namin ito para hindi ko masyadong malalim ang paglusong. Yan po ang ginagawa ng bakali. Dalawa lamang po ang operator natin dito. Ay, isa lang po pala. Itong si Jomar at yung isa ho ay spatter. Para in case po na may sumalpak po na bato dun sa ilalim, madaling makita, matitigil ho ang ating ang ating backhoe para hindi ho magkaroon ng damage. Lalo pag nasalpakan ho yung kanyang mga pad, ay baka ho bumitaw yung kanyang track pad. Yan ho, ito ang ating kanya po ay assistant spatter si Rapi, kaway naman. Yan o, spatter ho natin. Ang ating operator ay si Jomar. Yan o, si Jo, pinai-slow po siya. Pina-islan po ng mababa kasi mabigat ang lusong. Yan lang ho ang gagawin namin dito. Papatagin lang ho, sisiksikin ng lupa, padadaanan. Tapos yung may-ari na ho ang bahalang kung gagawin kali o lalagyan nila ng semento. Sige po. Gagamitan po naman natin ngayon ng drone, yung para sa aerial view. Ayan po. Yan po ay top view ng ating ginagawang project kalye. Ayan po. Circular view po yan. Yan, medyo makikita po diyan yung pagka-slope nung lupa, yung palusong po siya. Tinutulakan po muna namin ng lupa para medyo bumaba po yung part po doon sa pababa po na yon. Yan po ang aerial view niya. Yan, dito nga po pala ito sa sa Bagalangit, sa probinsya po ng Mabini, Batangas. Yan. Yan, medyo po na i-slope na po, mapapatag na po ang kaso malagkit po yung lupa niya. Pero pag napadaanan po yun masisiksik po yan. Sige po, dito lang na po puputulin ng video sa susunod po uling vlog. Thank you.